por punto kay Atong Remo. Masantos, magandang naimbag nga bigat kada tayo amin nga agdengdengeg ken agbuybuya iti daytoy nga programa. Punto por punto kay Atong Remo. Agaw lamot na Webes, araw na naman ng Webes. At today is June 25, 2026. At makakapiling nyo na naman kami sa loob ng isang oras dito lang sa programang Punto por Punto. At makakasama ho natin sa technical side si Nixon Dakal at saka si Jael Franz Kayabia. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Kumusta na ang lahat? Punto por punto kay Atong Remo. At syempre, itutuloy ho natin ang ating pakikipanayam sa ating kaibigan, retired General Haris Pama. Punto por punto kay Atong Remo. Dahil kanina, napakinggan nyo yung programa ng ating kaibigan na si Joseph Bacani sa Saray Balitan Matwa. Punto por punto kay Atong Remo. At nabitin ho ata, bumati ka muna, General, sa ating mga listeners sa programang Punto por Punto. Ayan, thank you. Antoy na pagyatawag ko si Kuya Atong. Anything goes. Okay, Kuya Atong na lang. Okay. Na medyo, ma-plus. Kasi yung atong, may ibig sabihin yan, General. Okay. Always thinking of new gimmicks. Lanti. Yan. Anyway, thank you, Kuya Atong. The last time we met is sa kaya kinawa, sa kaya restaurant, katon at least you remember what I have said. Correct. Yeah, take it easy. Yan. The best defense The is best silence. defense is silence. Yes! Yan. So, thank you. Antamla, nanto intention ko saman. Anyway, thank you lamat. Ang gano, asong pala ni man at inakomodate mo din sa radio program mo. Pero malakamat i-discuss tila ba yan campus security. Correct. Tapan na remind irara may kakabat tayo, saray leaders tayo, tan saray community. Thank you. So, i-call natin, i-prolong natin and would like to extend yung plano kung paano dapat bigyan ng seguridad itong mga kabataan mo. Pero dapat nakakonsentrate tayo dito sa mga edad 12 hanggang 15, itong nasa adolescent period, kasi ito yung mga nasa kalagitnaan, mga matatapang, masisibig, because true for the fact na tayo rin, dumaan din tayo sa ganyan. Antam, alam mo Kuya Atong,
natatakot ako sa mga nangyayari ngayon. Mhm. Ang daming pagbabago, hindi kagaya nung tayo, meron tayong JMRC, Oo. Good Manners and Right Conduct, meron tayong OPO, meron tayong MANO. Pero ngayon, medyo nag-iiba na talaga ang panahon. Pero sana man lang, mayroon pa rin tayong proyekto o kaya mga best practices na ginagawa ng ating mga kabataan. Dahil wag nating kalimutan na sabi ni Jose Rizal na ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Punto por Kaya sana magkaroon itong mga project na ito dahil yun na gusto kong ituloy yung kwento ko kanina kay batchmate Joseph na noong aktibo pa ako sa Philippine National Police, meron po akong sponsored project na tinatawag na Oplan Bisita Eskwela Okay. Strong. Pero, Chief of Police ka saan yan? Ako ang Provincial Director ng Camarines Norte Provincial Police Office noon. Anong taon yan? That was 2017. 2017. Katon medyo matagal na. So, initially, ang Oplan Bisita Eskwela Strong ay nagawa namin sa Camarines Norte Provincial Police Office. Ang punto nito ay bumisita sa lahat ng private and public school para umattend sa flag raising ceremony, sumama sa exercises, at saka mag-lecture, magsaglit na lecture, hindi yung isang oras, at least man lang 15 minutes lecture about good manners and right conduct, yung magmano, at saka yung magsabi ng opo, at saka yung anti-criminality na siyempre sa aming Philippine National Police dati, nung aktibo pa ako, yun ang aming ginagawa, yung anti-criminality campaign sa lahat ng lugar kasama ang eskwelahan. Ayan. So ano ang naging interaction ng mga estudyante, mga guro doon sa programa na yun, General? Okay, depende kasi ang lecture namin dito, Kuya Tong. For example, kung grade 1, grade 2, grade 3, hindi ka pwedeng mag-lecture verbally. Oo. Ang ginagawa namin dito ay role-playing. Laro. Ito, secret lang ito, pero dapat nating ipaalam na para alam ng mga ating parents at saka mga leaders, no? Pagpasok ng PNP sa room, may batang isa o dalawa, pupuntahan yung pulis at magmamano. Yun. Biruin mo, pag nagmano yung isang batang pupil, Sunod-sunod na yan. sunod-sunod na yan at makikita ng lahat ng estudyante doon sa kwarto, ang pagmamano pala sa nakakatanda ay mahalaga at importante na pwedeng gawin ng ating mga pupils. Isasabay namin dito yung pagsasalita na may upo at saka po. Yan. Pero pag umabot na tayo sa grade 5 at saka grade 6, iba naman ang role playing dito. Na nagsasabi kami about good manners and right conduct, at saka yung sinasabi namin yung strong. Yung ibig sabihin kasi ng strong, Kuya Atong, yung smart ng letter S. S. T, talented. R, responsible. O is obedient. Yung N ay nice. At saka yung G ay hindi gwapo, kundi God-fearing. Dapat may takot tayo lahat sa Diyos. Correct. Very good. Kaya smart, talented, responsible, obedience, nice, and God-fearing. Ayan po. Yan ay dinidiscuss namin yan ng saglit. At nagkakaroon ng role-playing, magtatawag kami ng mga estudyante, mga aktibong estudyante, para ipakita nila. For example, nakita namin ng isang grade 5 student na ang galing magsuot ng kanyang danamit. Tatawagin namin yan. Kaya mga kasama, mga estudyante, nandito po si pupil Juan de la Cruz, nakita nyo naman kung paano siya manamit. Correct. Nakita nyo naman kung paano siya magsapatos. Pag nakita nyo naman kung paano smarte na isuot ang kanyang school uniform. Ayan. Darating naman tayo sa responsible. May mga ganyan para lalong attractive. Hindi siya yung lecture na nagsasalita lang. Boring. Oo, boring yun. Hindi ganon ang programa ng Oplan Bisita Eskwela Strong. Kaya natutuwa naman ako, kaya after ng aking stint sa pagiging provincial director ng Camarines Norte, na-assign naman ako sa Negros Oriental. Dinala ko pa rin itong project na ito. The same. Hanggang
bumalik ako, na-recall ako sa Camp Crame, ginawan ko na talaga ng programa. Kasi ang tawag namin dito, Kuya Atong, ito yung eminent o kaya best practice ng isang probinsya na nakakaganda sa peace and order na ginawan ko ng pangkalahatang project na inadapt ng Philippine National Police na applicable sa buong bansa. Kaya nangyari nga itong mga krimen sa school, yung stabbing na yan, yung shooting na yan. Kaya hindi ako pwedeng magsawalang kibo. Kuya Atong, kailangan ko magsalita. Kaya yun, nakikinig ako kay Bats Joseph. At ngayon, salamat at nabigyan nyo ng panahon para magsalita tungkol dito. Maganda rin sana kahit na being a retired general, siyempre may communication ka pa rin dito pa rin sa present administration ng Provincial Command under the command of Police Colonel Dennis De Leon. Did you ever try to reach DPD for this purpose? Hindi sa ngayon, pero I heard na very active siya na magpag-usap sa media, no? Pero ito naman ay PNP project. At hindi ko ito sinasarili, kundi dapat i-continue nila yung project na yun at nakakatulong ito sa komunidad, especially sa school. Kaya siguro one time I could connect to PD Pangasinan. In fact, I send my message to Regional Director Badwa na reminding the PNP Project Oplan Bisita Eskwela Strong na kung pwedeng i-continue. Kasi nagtanong ako sa mga ibang chief of police, mukhang hindi na nila naalala. Kaya kailangan talagang reminder ito. Kung pwede nga, mas i-improve nila yung memorandum circular. Correct. Para hindi naman sa akin lang ito eh. Hindi Haris Pama lang ito ang pinag-usapan. Kundi ito ay tulong natin para ma-prevent ang mga krimen na nangyayari sa mga eskwelahan. At para sa iyo, General Haris Pama, tanggapin mo ang aming pasasalamat sa iyo. Ayan, thank you Kuya Tong. Anyway, maganda na yung naumpisahan natin na usapin Pero marami pa rin ang hindi nakakakilala kay General Haris Pama. Pwede bang pakikwento, General, kung paano ho nyo naabot ang posisyon bilang isang general? Kuya Tong, baka hindi natin na matapos ang programa. Pero in short, okay lang. Kuya Tong, ako ay isang batang dagupan. Yan. Ayan, kaya Saan sa Dagupan? Ako ay isang tubong barangay Karanglaan at nag-aral ako dito, nag-high school ako sa Dagupan City National High School. Sa elementary? Sa Karanglaan Elementary School. Okay. Nag-college ako dito sa UL o University of Luzon na dating Luzon Colleges. After ng aking criminology course ay nag-exam ako sa Philippine National Police Academy. Nakapasa naman tayo, Kuya Tong. Anong year yan? Yan yung 1988. After ng base criminology course ko. At siyempre, nagkaroon ako ng 2 years course sa Bachelor of Science in Public Safety. Kaya graduate ako ng Philippine National Police Academy batch of 1990. And the rest is history. I was assigned in Luzon, Visayas, Mindanao from platoon leader to chief of police to provincial director to group commander hanggang naging director ako at hanggang nagkaroon ako ng rangkong police brigadier general. Nako. Ayan. Ang galing, Dapat sana tularan ka. No? Alam mo, Kuya Tong, very persistent ako na pag may nakausap ako mga PNP at mga young leaders na ini-infect ko sila binavirus ko sila para hindi naman sinasabing tularan nila ako per se, kundi ito yung pagbatang probinsyano ka, pagbatang dagupan ka, pwede ka pala maging general. Pero Kuya Tong, tingnan mo naman, ang pangalan ko na ay Haris. Pangpamas pa. Yan Kaya sabi ko sa aking sarili, I was born a leader and popular. Hari na, pamas ba? Richard Brigadier General pa. Ayan Kuya Tong Ayan. Marami tayong matututunan din dito kay General Pama. But anyway, balik ulit tayo doon sa program mo for security dahil nga dito sa mga nangyayaring mga insidente dito sa mga stabbing at saka mga shooting na ang mga sangkot ay mga kabataan.
ano pa ang pwede mong idagdag na dapat nagawin, lalong-lalo na itong mga member ng nasa law enforcement? Oh, Kuya Tong, alam mo, nasabi ko na rin kanina kay Bats Joseph, yung security preparation. Kasi, kaya ko sinasabi ito, yung masteral course ko at saka doctoral course ko ay about campus security. Kaya, adept ako nito kumbaga expert. Hindi yung pwedeng magsalita ako dito na wala akong pinag-aralan dito. Kaya, ayun nga, ang aking masteral degree dissertation at saka ang aking doctoral degree ay about campus security. Kaya nakita ko yung kahalagahan ng campus security sa lahat ng paaralan, maging elementary, high school at saka colleges. Kaya paulit-ulit ko itong pinag-aralan. In fact, nakatulong yung training ko sa Federal Bureau of Investigation sa Quantico, Virginia. Kaya na-develop ko itong topic na ito para mayroon tayong tinatawag na legasiya. Na kahit na-retired na ako, kagaya ngayon, mayroon pa rin akong punto para i-discuss yan dahil iyan ay isang aking legasiya. Then, saka nagiging advocacy mo yan Yes. You are leaving something na hindi basta-bastang kalimutan ng kahit na sinumang madlang people sa bansa natin. Dahil yung iniwan mo na legasiya na yan, talagang pang lifetime yan, na dapat sana when it comes dito sa discussion na ito na nangyayari dyan sa ating mga school campuses, na dapat lang na continuous dapat sana ang anong tawag mo dito, pag yung papasok yung isang mag-aaral, di ba? May gate yan, di ba? Gate na para sa sasakyan at saka gate na papasukan ng mga mag-aaral. Minsan, ang nagiging lapses lang dito is yung mga security guard ng mga paaralan na minsan, porque kakilala nila yung estudyante, pinapabayaan na lang na pumapasok, which is, I think, doon sa security program ng mga campuses na dapat sana very vivid sana sila at saka dapat routine na yung pag-i-inspect ng kanilang mga kagamitan. Oh, Kuya Tong, alam mo, ibida ko na rin ito, no? In 2017, dahil nga sa porsigrito ako sa ganitong legasiya at advocacy, na-create ko itong PNP Off-Plan Bisita Eskwela Strong. So, ito yung pagbisita namin mga active PNP na bisitahin ang mga eskwelahan, private or public, para magkaroon ng security measures at saka short lectures. Isang magandang pag-prevent ng krimen ito, especially sa school. Kaya ito sanang Off-Plan Bisita Eskwela Strong o Off-Plan BES ay i-continue ng Philippine National Police, which I know na sa leadership ni General Tates ay gagawin niya ito. Kaya nai-message ko na sila sa Camp Crame na sana i-revisit nila itong Off-Plan Bisita Eskwela Strong para sa security ng school campuses. Yan, maganda, dapat tuloy-tuloy yan kasi napakaganda. Kailangan pa bang antayin natin na may mangyayari ulit na mga ganyan, na mga shooting, mga stabbing, na pag-uusap? Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Ang puta-putang irem balita. The Senate is under attack. Senate was never
under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Sonata. Dame yung San ang puta-putang impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Ang buhay kong minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali.
Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyu, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan. Malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. At meron pa tayong nalalabing 27 oras na minuto. Sana oras na lang yun para medyo mahaba-haba naman yung pag-uusapan ho natin. But anyway, meron ho tayong hindi ho bisita ito dahil popular na popular. Hindi lang ho sa kanyang bayan, pero sa buong Pangasinan, lalawigan ng Pangasinan. Alam nyo naman po to, idol ko ito Kaya ang tawagan ho namin ito, hermano. Nakapag-serve ho siya ng 9 na taon na bilang alkalde ng bayan ng Bugalyon. At naging presidente ho siya ng LMP, League of the Municipal Mayors Pangasinan Chapter. Ladies and gentlemen, I would like to present to you live on air former Bugalyon Mayor Rodrigo Rick Ordoña. Hermano Atong, Kansaray, at saka sa inyong mga tigapakinig. Yan. At nanonood ditong programa mo. Okay. Mayor, at thank you very much sa pagpasyal at tama-tama naman na nataon na nandiyan ka naman sa Dagupan at siguro doon sa pinag-uusapan namin ni General Pama hinggil nga dito sa campus security, baka ambag ka rin ng konti dahil alam ko rin na pinagdaanan mo rin itong mga ito na siyempre pagdating sa mga eskwelahan, iniimbita ka rin ng bawat mga paaralan para pag-usapan kung ano ang pwedeng magandang gawin para sa mga kabataan. But anyway, sa tingin mo, yung nangyari sa Tacloban, nangyari sa General Trias, na sangkot ang mga kabataan, ano ang nakikita mo na naging problema dito? Siguro dahil sa panahon ngayon, ang mga kabataan Hawak-hawak lagi ang mga gadgets, kung anong mga napapanood nila sa social media. At saka, sa tingin ko dyan, medyo nagkulang ang pagbibigay ng seguridad sa mga sa mga eskwelahan o sa mga pribadong eskwelahan. Na paanong pagkukulang? Nung mayor ako, yung mga school sa mga public school, hindi makapag-hire ng security guard, maski security guard man lang. Mabuti ngayon, sa napapansin ko, may mga nakaparadang mga pulis na ngayon sa tapat ng school. Siguro, nung nangyari yung doon sa pinangyarihan na yun, walang police visibility. Kaya yung mga kabataan, malalakas ang loob. Pero Mayor, yung police visibility, don't get me wrong, General, tignan mo kasi ang yung real talk. Ito yung school, tapos ito yung highway,
andyan yung patrol ng pulis, no? So, yung visibility ng mga pulis, yung presence ng pulis andun lang na nagbabantay kung sakaling merong mangyayaring mga krimen. But doon sa bringing ng mga deadly weapons, no, hindi na nila nakikita yon. So it is the security guard ng paaralan o papaano. Hindi naman nagtatagal yung mobile police patrol doon sa pagkalis na pagkalis. Kung talagang merong intention yung isang bata, no, respondin na lang ang mangyayari doon. Kuya Tong, kaya nga hindi ko binanggit yung, partly binanggit ko nga yung police visibility, pero yung Upland Bisita Eskwela Strong, ay hindi visibility yun. Papasok talaga sila sa eskwelahan at magkakaroon ng police presence at mayroon mang may kaukulan ito na pwede nilang may mga gagawin ito na talagang the PNP will touch the heart and minds of the students para iwasan nila ang paggawa ng krimen. Kaya ibang-iba talaga yung police visibility sa Bisita Eskwela. Kaya binigyan natin ito ng pangil kung hindi lang nakikita ang PNP, kundi sumasayaw sila, kumakanta sila at nakikipag-usap personally sa mga estudyante, teachers at mga gwardiya. Ang problema, pati itong mga guro, takot na rin sa mga estudyante. Kaya Kuya Tong, sabi ko nga kay batchmate Joseph, kailangan may reorientation. Reorientation para alam ng gagawin ng mga teachers at mga guards. Kailangan tuloy-tuloy itong reorientation dahil ito yung paraan para ma-remind ang ating mga teachers kung ano ang gagawin kung merong sakuna. Kumbaga, meron tayong tinatawag na immediate action drill sa mga mangyayari. Yung video na yung batang nanasaksak ng mga estudyante, dapat pag nakita ng teacher yun o kaya kapwa nila estudyante, alam nilang gagawin mga bagay na dapat gawin na kailangan ituro sa mga teachers natin. At saka mga barangay officials, especially itong mga barangay kagawad natin, mga barangay tanod natin, at iba pa. So, ipagpapatuloy ho natin yan, at meron lang ho tayong tatanggaping report na magmumula naman sa ating news correspondent Ding Aquino. Good morning, Ding. Anong balita? Yes, good morning kasama ang atong at good morning sa lahat ng iyong mga tagapakinig. Umabot sa 1,282 na mga individual mula sa vulnerable sector ang naging beneficiary ng rice distribution program sa bayan ng Mapandan. Ito ay sinagawa sa nakalipas na 2 araw ng Martes at Miyerkules sa June 3 at 24. Ang naturang aktibidad ay sa ilalim ng programa ng national government sa pamagitan ng bawat LGU sa bansa. Kabilang sa mga beneficiaries ay mga senior citizens, solo parents, PWDs, o persons with disabilities, low-income earners at iba pang nangangailangan. Ang pamahagi ay pinangunahan ni Mayor Carl Christian Vega, mga miyembro ng Sangguniang Bayan at mga personnel mula sa NSWDO, MDRRMO at MAO o Municipal Agriculture Office. Layunin ng naturang programa na kahit papano ay makatulong sa mga higit na nangangailangan. Ako po, si Ding Aquino, nag-uulat para sa Punto por Punto. At napakinggan ho ninyo ang report mula sa labas ng ating himpilan sa pamamagitan ng ating news correspondent Ding Aquino. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. At ipagpapatuloy ho natin ang ating mga pinag-uusapan at tinatalakay hinggil ho nga dyan sa campus security. At balikan ho natin si former Bugalyon Mayor Rick Ordoña. Mayor, kumusta na ho kayo ngayon? Awan ng Diyos, medyo gumaganda naman ang ating kalusugan ngayon. Nag-undergo ako ng kidney transplant. Nakaraos naman, magti-3 months na. Buti nakaakyat ka sa 3rd floor, ha? Medyo lumalakas-lakas naman dahil kailangan hindi pwedeng palaging nakahiga. Kaya,
Lalo't ngayon, talagang inaalagaan na yung bagong kinabit na kidney natin. So medyo magastos nga lang, Mayor, yung pinagdadaanan mo ngayon, ano? Ay, sobra ng gastos kasi after transplant, nag-undergo ako ng weekly check-up. Regular check-up yon sa loob ng 2 buwan. Buti ngayon, nung pangatlong buwan ko na nga ngayon, 2 times a month na ang check-up ko. Siyempre, nag-undergo ako ng maraming test sa laboratory. Yun ang magastos. At saka yung mga maintenance na gamot, napakamahal ang mga gamot, lalo sa anti-rejection. Kaya iniisip ko, kung walang tumulong sa atin, napakahirap talaga. Kaya sabi ko, paano na yung mga iba na walang tumutulong? Wala na. Talagang, baka ang kwan dyan, Mayor, is death is better than cure. Baka, Mayor, baka kunin mo na yung pagkakataon na pasalamatan din lahat nung mga tumulong nung ikaw ay nung nag-undergo ka ng ganyan na sitwasyon mo. Ay, maraming tumulong sa akin, kaya lang ang ayaw din nilang mabanggit yung mga pangalan nila sa publiko. Pero siguro ang unang-unang talagang tumulong sa akin ang buting congressman ng 2nd District, ang aming congressman na si Congressman Mark Cubangco, at saka mga kaibigan, mga kasamaan tulad nila ex-mayor Cesar Kiambao ng Bayambang, sila Congressman Art Celeste, at saka yung abong ng party list, si Congressman Eskimo Estrella, yun ang mga, at saka yung mga ibang kaibigan na tumulong kasi ang gastos pala rito sa transplant na ito napakalaki. Sa professional fee lang ng mga doktor. Grabe na. May 1 milyon. Kaya iniisip ko ngayon na nung ako'y nanunungkulan bilang barangay captain, mayor, saka ng vice mayor, na maraming lumalapit sa atin ng kababayan natin na humingi ng tulong, lalo't pag may membro ng pamilya nilang nasa ospital. Kasi talagang ngayon ko na kawawa nga talaga yung magkasakit ka nung wala kang kapera-pera. Sa ngayon, ako, hindi na ako nahihiyang sabihin na halos ubos na. Sagad na talaga. Sa loob ng kulang-kulang 5 taon na pabalik-balik ako sa ospital, nag-dialysis ako ng more than 3 years. 3 times a week yun. Buti na lang ngayon, maski pa paano, malaki ng tinutulong ng PhilHealth, wala nang halos gasto sa dialysis. Sinasagot na ng PhilHealth ngayon ang dialysis. Pero ang dialysis nga, sabi nga ng mga doktor ko doon sa National Kidney, ang mas maganda talaga transplant. So, nag-undergo na kayo ng transplant, ano? Tapos na, na-opera ako noong March 27, kaya magti-3 months na ako itong 27. So nakatulong na malaki sa inyo? Nakatulong kasi kaya lang ang kailangan talaga hanggat bata ka pa, alagaan mo na yung pangkatawan mo. Wala yung style naman natin nung araw, di ba? Oo, kasi kasalanan din natin yon dahil naabuso natin ang ating katawan. Walang kontrol sa pagkain, yung lifestyle natin noon, malakas tayong uminom din, manigarilyo. Tapos sa pagkain, ngayon, ang kinakain natin, halos walang asin, walang taba, mantika. Limited na. Bagay, maski huli ng lahat, pero ini-enjoy mo pa rin. Ini-enjoy pa rin ang mabuhay dito. Binigyan pa tayo ng Panginoon ng tsansa. Kasi baka marami tayong dinaanan na akala ko wala na talaga. Yun nga ang talagang ang Panginoon ang may hawak ng buhay natin. Siya lang makapagsasabi kung pwede ka nang kunin o pwede ka pang mabuhay. Ako, nagpapasalamat talaga ako. Wala akong ginawa ngayon. Magpasalamat, pagkagising, bago matulog, dasal. Kailangan natin. Malakas talaga yung panalangin ng Mayor. So, yan it is a lesson to everybody. A lesson learned. Sana yung mga advice ni former Abogalion Mayor, tamaan din ho sana kayo.
Hindi ho sakit ha. Tamaan kayo ng takot sa Diyos. Minsan, katulad ngayon, maraming nangyayaring hindi magaganda sa ibabaw ng mundo. Oo, sobra. Nandyan na yung lumalakas-lakas na yung mga kalamidad. Hindi mo na matansya kung ano talaga kung anong oras darating yung dilubyo na tinatawag, kailangan makakakuminsan nagpapaalala na ang ating Panginoon sa ating ding mga nilalang niya. Kaya ganun, parang marami nang nakakalimot sa kanya. So lahat na lang siguro ng mga nagawa nating mga kasalanan at sila rin nakagawa sila ng kasalanan sa atin, doon sa'yo deep inside na napakumbaba mo na ba sila? Ibig sabihin napatawad mo na ba sila? O siyempre ano yung emotion na feeling mo? Sa akin yun ang kasi nasa dasal natin yun na di ba yung dasal natin na ama namin, dinadasal natin lagi yun. Nandun yung pagpapatawad, panghingi mo ng tawad sa mga kasalanan mo at yung pagpapatawad mo sa mga kapwa mo na nagkasala sa iyo. Kasi talagang gano'n na minsan tayong mga nilalang nagkakaroon ng diferensya bawat isa. Minsan sa loob ng pamilya may tampuhan. Kaya kailangan alisin natin yung galit sa ating puso na talagang ganun lang. Tanggapin natin yung minsan nagkakatampuhan na kapag bibigay tayo ng masasakit na salita sa kapwa natin. Diba? Yun lang. Ayan, Kwan Mayor, baka gusto mo ring pasalamatan ang ating former governor, former congressman Amado Tutaan Espino Jr. na matalik mo ring kaibigan. Kumusta na kayo ngayon? Ay, wala na. Ibig sabihin yung dating nangyari sa amin at katampuhan din. Pero hanggang doon lang. Walang personalan, walang sakitan ng katawan na at ako'y nagpapasalamat din kay dating Governor Amado Espino Jr. na nung paglabas ko ng hospital, na-confine ako sa Villaflor Hospital, ay dinalaw niya ako. Personal yung akong dinalaw doon sa barangay namin sa Portik, na kung saan doon ako nakatira. So iyakan blues kayo? Kumustahan at sabi namin, matatanda na rin tayo, may edad na rin tayo. Talagang ganun, nangyari na yung nangyari, hindi na natin maikuha yun, kalimutan na lang. At pwede naman mag-umpisa ulit ng maringi yung pagkakaibigan. Diba? Ay katulad ko ngayon, sa ngayon wala na ako sa politika, baka nagretiro na tayo. Kaya then saka siguro one time pag magka-textan kami at sigurado ko na nakamonitor siya sa ating programa at nakita ka na niya yan. Kaya Manong Gob at salamat din tayo sa kaibigan natin na si Mayor Rick na dati nyo ring best friend, no? At ganoon din yung sinasabi sa akin din ni Gob na lahat sana magpatawaran na lang tayo. Na habang meron pang naiiwan na ilang dekada pa. Pero yung nangyayari sa iyo, Mayor, parang may ibig sabihin yan na baka babalik ka pa ata sa pagka-alkalde ng Bugalyon. parang malayo na yata mangyayari yun kasi sa ngayon ay hindi pa natin fully recovered nga yung katawan natin. Alam mo yun naman ang eleksyon, mahirap yan, napakahirap ang lalo sa panahon ng kampanya. Kaya hindi muna natin inisip yan. Ang inisip natin kung paano tayo magkapagpagaling ng gusto. Sana tulungan tayo ng Panginoon na maka-fully recovered na rin at sana makatulong din tayo sa ating mga kapwa na katulad kong dumanas ng hirap sa pagkakasakit. At Mayor, gusto ko lang makibalita
no, dahil magmula noong bago na ang naging alkalde nyo dyan sa katauhan ni Mayor William D, no, marami rin ho kaming nababalitaan na binago na ata yung palengke ng Bugalyon. Hindi pa naman, nandun pa rin yung dating palengke, kaya lang ang balita ko rin ay approve na yung loan nila dahil naglo-loan daw sila ng kuwan sa land bank. Magkano yung loan meron? 400 million. 400 At yun ay approve na ng Sangguniang Panlalawigan yung resolution nila. Kuwan. For implementation na yun siguro. Oh. So anong yung 400 na yun ibubuhos lang niya sa palengke lang ba yun o paano? Ang nasa plano ayon sa mga nakakausap natin nasa munisipyo din palengke at saka parang gawing commercial center. Oo. Kasi pambili din ng yung lupa, bibilin din ng munisipyo yung lupa. Kaya sana na maging income generated project 'yon. Kasi siyempre lalo sa ngayon hirap ang pamumuhay ng mga tao. Tapos pag gumawa tayo ng mga ganyang malalaking project, sana mabawi din dahil ngayon pagtaasan mo ngayon mga renta diyan mamaya, ang magiging kawawa din, siyempre dapat yung kinonsider din nila, baka hindi kayanin ng mga malilit na negosyante. Yung magiging singil dyan sa palengke noon. Katulad ko nung ako mayor, na ang palengke, sinusubsidize namin yung sweldo nila yung mga taong nagmamanage ng palengke, public market. Sinusubsidize pa kasi yung income, biro mo, wala pang 1 million sa isang taon yung income namin noon sa palengke. Salary lang ng magmula sa market administrator hanggang sa janitor, kulang na yung kinikita ng palengke. Kaya so paano mo binibigyan ng solusyon yung mga ganun? ang ginawa ko noon, siyempre nung nadatnang ko yung unang term ko, ang unang tinignan ko doon yung tax ordinance ng municipality namin. Napakalumang yung wala pa yung local government ko yung pa rin ang sinusunod na tax ordinance sa pagsisingil. Katulad nung sa palengke, yung pwesto sa harapan, ang binabayad lang ng mga kakontrata ng munisipyo 500 pesos a month. Yung iba, pinaparinta na lang sa iba, sinisingil nila ng 1.5. Kaya sila kumikita. Kaya, yun ang ginawa ko, pinarenovate ko yung sa harap para may rason na mapaalis ko muna pansamantala yung mga kakontrata ng munisipyo doon. Awa ng Diyos naman, kailangan kasi magpasa ka ng i-upgrade mo yung bagong tax ordinance. Ay nung inaasan namin din yung renta, halos walang mag-ukupa doon sa pinagawa ko. Doon sa mga install sa harapan ng palengke. Halos walang gustong kasi natataasan sila. Kaya ang ginawa, binago na naman yung nung public hearing, yun ang request nila, hindi nila kaya. Kaya binabaan namin ulit. Sana ngayon, katulad niyan, malaki ang loan na yan. Kung magkano, hindi naman natin alam kung magkano interest yan annually. At saka, sigurado dyan, ang collateral dyan siguro, yung 20% development fund ng munisipyo. Paano yung ibang basic services na ipupundo mo sa mga tao, para sa mga tao ko. Katulad ko kako na nagkasakit ako. Sinong tutulong sa akin kung alimbawa nagkataon na walang-wala talaga, di ba? Kaya yun, balansin mo kasi maraming dapat mong punduan pag kung minamanage mo yung municipality mo, marami kang iniisip na kailangan dito bigyan mo ng pundo yung DSWD mo. Lahat. Bigyan mo ng pundo yung sa agriculture mo. Correct. Kasi yun ang mga tulong sa mga kababayan mo No? So, sa lahat ho ng mga nakikinig dyan sa bayan po ng Bugalyon, no? At tingnan ho natin kung paano naman natin
kung paano papatakbuhin naman ang bago nyong mayor dyan na si Mayor William D. ang inyong bayan. Dahil andito yung dati nyong mayor, si Mayor Rick Ordonia, na kahit na papaano, kahit may dinaramdam, ay nakikita niya at nauobserbahan din niya kung ano na ang nangyayari sa kanyang sariling bayan. Punto por punto kay atong Sa ngayon, maraming din mga business sector na nag-ano ng negosyo sa bayan namin. Marami na rin pumapasok na mga negosyante. Kaya siguro magkakakolekta rin ang munisipyo ng mga taxes ng mga yan. Siguro yun din ang isang source ng pagbayad doon sa nilulon. Sana, Mayor, pag may mga pagkakataon pa dahil 3 minuto na lang yung natitirang oras ko na bitin na bitin talaga pag dito tayo nag-uusap sa ganitong programa, no? At anyway, siguro sa susunod na dito ka na lang mag-exercise kasi mukhang lumalakas ka. Aksidente nga, hindi ko akalain na isasalang mo ako rito sa programa mo. Dahil binisita lang kita dahil nung muli tayong nag-uusap, sabi mo nagpapasalamat ka kay ex-governor dahil binigyan ka na dito sa kanyang thank you, Manong. Thank you, Gob. At saka ako'y nagpapasalamat din at nakita kami nitong General. Ayan. Blessing in disguise na matagal na kami hindi nakikita ng mga ito Sabi ko nga, hindi siya tumatanda. Malaki lang siya. May sekreto. Best is strong. Hindi, kasi ambition niya farming din. Kaya maganda yung parehas kayo, di ba? Parehas kayo. Dati rin ako nung di pa ako nagkakasakit-sakit. Kaya ako'y natutuwa din at nakita ko pa kayo. Ayan. But anyway, seeing you also. Samantalahin mo na ito, former Mayor Rick Ordonia na kausapin, kumustahin din at bigyan mo rin ng paalala ang iyong mga kababayan dyan sa bayan ng Bugalyon. Sa mga kababayan ko sa Bugalyon, alam ko nung mga nakaraang buwan, binalita na patay na ako. Ganon? Oo. Ilang beses na binabalita na patay na ako. Mahaba pa. Nandito pa tayo at binigyan pa tayo ng extension ng buhay ng ating Panginoon. Siguro may plano pa para sa atin na kailangan pa nating makagawa pa ng pagtulong sa inyong mga kababayan. Kaya huwag kayong mag-alala, medyo salamat pala doon sa mga nagdasal para sa akin sa aking pagka-recover at awa ng Diyos medyo nakaka-recover na talaga ako. Yun pa rin ang dinadasal natin, yung fully recovery natin. Sana tuloy-tuloy na para makapagsilbi pa tayo, makatulong pa tayo sa ating mga kababayan. Former Bugalyon Mayor Rodrigo Rick Ordonia. Punto por punto kay atong Remo. Maraming salamat, Mayor Rick at General. Yes, Kuya Tong. Mukhang bitin pa yung oras natin. So sana siguro sa susunod na mga programa, kasi ako naman from Monday to Friday the same time, pag nag-extend kasi ako ng oras, magbabayad ako kay Boss Joey. Balita ko lang, Kuya Tong, may nag-text sa akin at narinig tayo sa Manawag. Wow. Mukhang interested sila sa offline bisita Eskwela Strong sa Manawag. Kaya we hope na maka-schedule for orientation. At saka meron akong naisip bigla na gawin ito since na it was already been adopted by the Philippine National Police in Camp Crame, and the provincial government of Pangasinan should also adapt and make it as an ordinance para direktamente na may programa sa lahat ng departamento ng pang-edukasyon. Kuya Atong, actually pag PNP offline bisita Eskwela Strong, PNP yun. Pag inadapt ito ng local government unit, magiging project based na lang. Project based na lang. Parang LGU initiated project. Correct. Kaya pwedeng i-claim yun. Pwede i-claim ng mayor, pwede i-claim ng gobernador. But this should pwede be yun. pero
dapat merong gawing batas na Naku, napakaganda yan. Kuya Tong, alam mo, willing ako dyan. Willing ako magturo, willing ako mag-present, willing akong tanungin at mag-answer. Papag-usapan natin yan mamaya. So, Yes. General, para sa iyong mga mensahe, sa iyong mga kababayan dito sa Dagupan, partikular na dyan sa Barangay Karanglaan. Tubong Karanglaan po, Haris Pama, Batang Dagupan. Salamat po. Okay. At wala na ho tayong sapat na oras at magbabalik ho tayo bukas, Biyernes muli. At nakasama nyo pa rin ang inyong tagapagbalita, si Atong Remo at saka si Nixon Dakal at Kyle Kayabyab. Hanggang sa muli, hanggang bukas. See you and good Thursday to everybody. Punto por punto kay Atong Remo. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi. Puta-putang Irem Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Irem Sunata. Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Irem Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Sa bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa Pogo Chico. Tayo na't magsama-sama, sa pag-asenso'y walang kupas pa. Saksi ang langit, serbisyong totoo. Say si Samson, kapitan ng puso. Serbisyong totoo. Barangay Pogo Chico. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets